Sarwayo. Saraway daw pa. Sa advice sa Facebook. Ligat ko sa ipalit.
Sound check. Mayo. Perhaps we can start. Magtanong lang po garo si Mapa from our ITO, the GIS map containing the So good morning everyone. Welcome to our press conference on African swine fever. Today we will be joined by our resource persons. Of course, our City Mayor, the Honorable Nelson Ligacion, the City Director of the Naga City Police Office, Police Colonel Felix Servita Jr. We also have the representative from NEMIS, National Meat Inspection Service Region 5, Ma'am Emily Saulon. We also have City Councilor Lito Del Rosario, the Chairperson on Public Safety and Peace and Order. The City Veterinarian, Dr. Junius Elad, and the Head of the Naga City Abattoir, Mr. Roberto Acabado. So to start our press conference, may we now request our City Mayor to discuss to us the details on the African swine fever in the city of Naga. Thank you, Allen. Maray na pagkaaga po sa Toy Agabos, kay Councilor Lito Del Rosario, Colonel Felix Servita Jr., Miss Emily Saulon, kan NMIS. Of course, kay Banan tapo ngunyan, ang sa tuyang City Veterinarian, Dr. Junius Elad, and ang pamayo po kan Abattoir, si Mr. Bert Acabado. Kasuod pong Domingo, March 1. Kasabay po kan sa kuyang birthday. Nagkontak po sa kuya si Regional Director kan Department of Agriculture. Siring man po si Regional Director po kan NMIS, si Dr. Alex Templonuevo. Asin sinabi po sa kuya si resulta kan ginibong laboratory testing duman sa tulong samples na kinua kan nakaagi pang simana sa Satuya pong syudad. Asin malinaw po si ipinaabot sa tuyang mensahe na digdi sa Naga igwa kitang confirmed cases of African swine fever. Ang saro po duman sa 5 kan Barangay Pakol. Ang pandua yaon po sa Zone 7 kan Barangay Kararayan. Asin, tama yan. Zone 7, Kararayan. Zone 5, Pakol. Yan si baliktad. Ang Zone 5, Pakol, duman sa may Sitio Iwid. And then itong Zone 7, Kararayan, duman po yan mismo sa may lugar, pagsasadiri po ni Mr. Jojo Villafuerte. Atubang po kan Villa Oviedo. Itong urig na tigkuanan kan sample hali po sa kay Mr. Jojo Villafuerte, nakaabot po ito sa Abattoir. Yan po ang rason kung an advice po sa satuya kan NMIS ni Dr. Alex Templonuevo, iyon na isara po ang Abattoir. Kaya effective po, kasuod sarado na po ang Abattoir for a period of 2 weeks. Okay. So, ano po si mga gigiribohon po
Sa laog po kan sarong kilometro, 1 kilometer radius, gagaradanon po, i-depopulate po si gabos na urig na nayaon po sa laog nin sarong kilometro. Kasuod ma po, kaibanan ta sa meeting, bako lang po si Mr. Bert Acabado, si Dr. Jonios Elad, yaon man po si Mrs. Emily Saulon, si Dr. Alex Templonevo, yaon po, ibang mga opisyalis po kan syudad yaon, si Ringman, si punong barangay kan Kararayan, as in Pakul, and some concerned elected officials. Kanda sabi na pong duwang barangay, sa madaling sabi, aram na po ninda, naipaisin na po sa inda, as in nasabihan na po kan mga dapat na gigiribuhon. Kaya po, ngunya na aldaw, alas 3 sa barangay Kararayan, alas 5 sa barangay Pakul, imi-meeting po kan Department of Agriculture, kaibanan po ang representante kan NMIS, siring man si mga concerned barangay officials, si mga backyard hog racers within the 1 kilometer radius into confirmed areas. Itong two confirmed areas, sinda po baga minsan ang inaapod na ground zero. And dawa na po nga ni, may nainot ng listahan na na-submit sa mga, o kaya na kuha kan mga barangay, ma-focus po duman sa laog kan 1 kilometer radius. Tanganing madeterminar po kung si isay si mga babarayadan. Kukuanon po si pangaran kan mga may sadiri kan urig, sa eksaktong lugar, pira si numero kan orig. Ang depopulation po, mapuon po ngunya na pagkabanggi. Okay. And then, igwa po kitang gigibuhon na inaapod na condemnation pit within this ground zero. As in, ang in charge po kayan, ito pong depopulation team, which will come from the City Veterinary Office and the Department of Agriculture. Sinda po si in charge sa paggadan, sa pag-dispose kay itong mga orig na nakayaon sa laog po kan 1 kilometer radius. Sa parte po kan lokal na gobyerno kan Naga, apwera po duman sa indemnification na itatao po kan Department of Agriculture. Ini po bagahaloy na pong nasabi na ang Department of Agriculture matao po nin 5,000 pesos per head. Alagad, para lang po yan sa mga backyard hog racers. Dahil po diyang kabali itong mga commercial hog racers. Kan maghapot po kami kasuod sa DA, siring man sa NMIS, nagluluwas po na ang itatao, dahil kabali itong mga sucklings na inaapod, si mga bagong ugbon, bagong aki. Si piglets na dai pa isinusuway sa indang sa mga anayon dai po kabali ito. Nag-agrangay po si mga opisyales kan duwang barangay, lalong-lalo na taigwa po duman saro na igwaman palan Origan. And sa pagmati mi po ni Councilor Lito del Rosario, asin mga miyembro kan sangguniang panglunsod, iyo man po si sentimiento kan ibang mga may Origan na may mga sucklings. Kaya nagdesisyon po kami na dahil dai makaka-receive hali sa Department of Agriculture, bilang tabang po ang lokal na gobyerno Kanaga matao po nin 2,000 pesos per suckling. Pero dai po malampas dapat sa 20 si total. Ang DA, pagtao po kay itong 5,000, igwa man limit na 20 heads. So, iyo man po kita. Ngunyan,
Dahil araabala po si pagtao kan Department of Agriculture, pag-process kan Department of Budget and Management, kan indemnification fee, minarahay po kan syudad, kan lokal na gobyerno Kanaga, na immediately matao po kita nin 1,000 pesos. Kaya po itong 5,000, magiging 6,000 po ito. Pero mas inot na marireceive po kan mga backyard hog raisers itong 1,000 coming from the city. Hopefully, within a period of 1 or 2 months, ma-receive na po kan mga hog raisers itong itatao po kan Department of Agriculture. Ninuli po kayan sa indong lingkod, ma-request po sa sangguniang panglungsod na magdeklara po nin state of calamity. Tanganing ma-access po itong calamity fund na iyo ang gagamiton ta po pang bilang dagdag na indemnification fee. Bago, nasabi ko na po na ang abatwa, tigsarata na, kasuod pa. Alagad, bukas po siya, sarado po siya para sa mga urig. Alagad, bukas po siya para sa mga large cattle, halimbawa po baga, damulag, karabaw, asin, baka. Kasud ma po nga ni, garo igwang dinaraduman, ano. So, dagos man po giraray ang pagkatay, kan damulag, asin, baka. And then sa party po kan abatwa, tanganing maasigurar na after 2 weeks, or even before that, kung tutugutan na po kan NMIS, makakapagbukas po tulos kita, tulos-tulos. Tanganing makapag-resume nin operation ang abatwa. Malinaw po sa muya ni Councilor Lito del Rosario asin mga pag-iriba na medyo mamundo po an arog kaining bareta, an arog po kaining pangyayari. Alagad kaipuhan na gibuhon ta an mga magkakanigong aksyon base sa isinusugo po kan Department of Agriculture, siriman po kan National Meat Inspection Service. So, iyon na po muna yan. Salamat po sa Indogabos. Maray na pag-aagaliwat. Thank you very much, Mayor. We'll now open our press con to questions. Mr. Danny Aurios. Duwang barangay tabi ang affected. Ano po may plano ang sito na i-lockdown ang lugar na ini? Inikadua, in case po ang sarong pribadong hog raiser mag-refuse, may gitsinda, dahil magpalaog, dahil po nang magdipapilate, tamaman sa mga hilang ang samuyang atama nayo. Paano ta pong ma-implementar ang di pa pwede ka na tamang norig. Thank you. Inot pong lakdang si pagkikipag-ulay po sa Inda. At yan, alas 3 sa Kararayan, alas 5 po duman sa Pakol. Sa pagtubod ko po, madadara po ini sa Marahay na Urulay. Lalong-lalo na may corresponding indemnification. Si pagkakaintindi ko po sa ibang lugar, kan inot, nadidipisilan po ang Department of Agriculture, ang NMIS dahil mayo po yung sinabing indemnification. But thereafter, naging madali po ang gabos. Si tinatao po kan DA, ulitin ko lang, 5,000 per head. Up to a maximum of 20 heads. Alaga dahil nga ni medyo daiman arugayan karikas si processing, kaya madagdag po ang lokal na gobyerno Kanaga. At least 1,000 per head. Habang naghahalat, kaya itong maghahali po sa DA, igwa na pong marireceive, hali po tulo sa lokal na gobyerno Kanaga. Igwa po kitang depopulation team. And ini po si Magibon in Gabos na Medyos para maasigurar na si Gabos na Orig
yaon sa laog kan 1 kilometer radius, magkakakurua, dadarahon duman sa depopulation pit, condemnation pit, asin si magkakanig yung proseso, gigibuhon. Sa hiling ko, sufficiente po ang kakayahan kay itong depopulation team, tanganing makumbinsi, kung kinakaipuhan, mapirit, si May Sadiri po kan urig na isurrender sa inda pong mga urig. As early as yesterday, sa pagkakaaram ko po, base sa kasuguan, kasuudma, si mga opisyalis po kan barangay, saro-saro na po, napigdeterminar kung mga si irisay itong apektado and pigpo na po si pagpapaliwanag. So, sa atyan po, alas 3, alas 5, baad sa ibang mga detalye na lang ang kinakaipuhan na masabi duman sa mga backyard hog racers, tanganing makampanti man po ang sa indang buot. Kaya po nga niyaon si representative from DA, representative from NMIS. Itong area, padagos po si choke points, and makikiulay po kita sa Philippine National Police, kaya po nga niyaon, matapos madeterminar itong mga itong coverage kay itong 1 kilometer radius na mag-set up man nin mga choke points, tanganing siguradong mayong maluwas, mayong malaog na mga urig sa mga lugar na nabanggit. Miles Melia, ABS-CBN. Good morning po. A week ago po, may press conference kita. And it seems to me po nalatag si plano. Inot si checkpoint, panduwa si protocol na piglaag po nindo sa abatwa para maiwasan ini. Sadly, this happened. Ano po sinangyari inot duman sa Barangay Pakol, tsaka sa Kararayan, tano po ta nanotaran si ASF, and panduwa, tano po ta nakaabot itong mga urig sa abatwa, which is the cause of the lockdown, ngunyan kang abatwa. Iyong mantabi yan, Miles, ang kahaputan ko. Ang totoo kayan, si inot na kahaputan, taano ta nakaabot sa Pilipinas ang African swine fever. Mayo man dinarang buhay na urig. Hali sa ibang nasyon na igwang confirmed cases of African swine fever, palaog po sa Pilipinas, considering that the Philippines is sarong isla po siya, so to speak. Dahil po yan duman sa mga meat products. Ayo. Ang totoo po kayan, as early as the time na magsakibo po kita nin press conference, may kahadita na po sa Sakuya. Paano nakaabot sa Bumbon si African swine fever? Paano nakaabot sa Calabanga? It has something to do with the products coming from other provinces, probably Bulacan. Ito pong siomay, ito pong longganisa, na naipuslit po. Kan mag-press conference kita, dahil kita nag-aaram, igwa ng mga nakaabot sa satuyang lugar. And thereafter, dawa na po nga may mga proactive measures na pig-undertake kita. Alagad ninhuli po tamay mga nakapuslit na mga meat products, baad niya ako matter of time. Iyon ang God. Aram po nido kung ano si rason tamayo digdingon yan si Dr. Alex Templonuevo. Ninhuli po ta sa Albay, igwaman ma-lockdown na slaughterhouse. Dahil ko na po banggiton, pero mababaritaan po nindo yan. Pwede na, mayo kaya ako, I am not at liberty to say this. Pero igwa pong ma-lockdown duman. Igwa na din po sa ibang mga lugar nin African swine fever. Again, ang kahaputan, taano ta nagkaigwa. Nagpuon po inigabos duman sa mga
processed finished meat products. Itong sa abattoir, ito po si Urig na binakal kay Mr. Jojo Villaferte. Dinara duman sa abattoir mga alauna. Hapon kan February 24, 25, 23. And then pagkahapon ng mga pirang oras ng ruluyan na siya hanggang Bagadan. Ayan. So kinuanan po nin sample tapos ipinadara po sa central office and kasuod nahiling po na positive. Opo, follow up lang po. Ay, saro lang. Okay. Okay na? Okay. Kasi honestly po, sad lang kasi proactive si Measure Tay. Aram itong pinipicture mo na, lalo na itong sa abattoir na mapaapod na lang ng meat inspector or ng medyo nakakasayang lang duman. Anyway, so may mga municipalities po na nakarely sa Naga City Abattoir. And since araw po kayo ni sinangyari, ano po ano po ang pangapudan ta, lalo na duman sa mga hog raisers na man apektado, pero sangon yan mayo sindang dudumanan para magpabuno. Ay ka ba? Sige po, Emily. Sige po, paano po yun? Maray na aga po sa bus. Alam naman po na sa Bilog pong Bicol, sa Bilog pong Bicol, isa po sa Naga ang food safety compliant from which the other adjoining municipalities are depending on. Kaya lang po, dahil po sa yung pong Naga ay infected, automatically shut down po ang operation to contain the spread of virus. Sa epidemiology po kasi ng disease, tatlong factors po ang contributory or risk na tinatawag po. Una, yung pong host, yung baboy. Yung agents po, and yung virus, yung man, yung pong vehicle, sila po yung ng disease, nakaka-transmit. And yung environment. So kapag ganyan pong mayroong infection, kailangan pong mag-shutdown si slaughterhouse to address the early capture po ng virus. Doon lang po sa area. So kung meron pong mga measures na ginagawa, kaya po tayo nag-lockdown para ma-facilitate po yung early capture at hindi na po maglako pa sa buong barangay. So kapag na-contain naman po yun sa isang area, within the period given, kung ma-shorten po nating ma-address, ma-recommend po ng BAI na free po yung 2 barangay, pwede naman pong mag-resume uli yung operation. Kaya lang po ngayon, dahil magde-depopulate pa lang, and then magdi-disinfect po ang slaughterhouse, dahil doon nga po namatay yung isang baboy na nag-positive, wala po tayong choice kung hindi sundin po yung mga measure para po hindi na mag-spread pa ho lalo yung African swine fever virus. June Hoson, Power FM. Thank you very much, Mayor Nelson Ligacion. Congratulations, sir. May tulos ang irota. And sa pagi po kada liga, kan mga kapitan dito sa Siyudad Canaga, 27 barangays, may partial report na po itong mga affected na orig sa kada barangay. And kami po naglalawom sa igos ni kana City Councilor Lito Del Rosario and the member of Sangguniang Panlungsod na mag-post tulos ng resolution na mag-budget po ng financial assistance para po duman sa mga affected na mga paraurig adigti po sa siyudad ng Naga. And kumusta naman po, Mayor, ang sa tuyong matatabang po duman sa mga paratinda ng urig? Aram ta po ang Kalabanga, mga 2 weeks na po at temporary close ang abattoir and Naga City, siguro abutin mga pirang days. And nagtutubod po kami na ang assistance ali po sa city government mas marikas sa assistance kan Department of Agriculture. Thank you very much. Salamat, Jun. Itong inot na kahaputan, inot na concern, sisimbangon po ni Dr. Elad, si Pandua about the assistance ni Councilor Lito Del Rosario. Sige po.
Good morning po sa lahat. Dito po sa dalawang cases ng ASF Ground Zero, dito po sa Kararayan sa Kasapakul, magmula po nung February 21 hanggang sa ngayon, yung pong ating mga index cases, hindi naman po natagdagan pa. So, ibig pong sabihin, yung pong mga swine raisers na apektado ay talaga pong very cooperative and supportive sa programa natin regarding sa ASF containment. So, doon po kay Mr. Jojo Villafuerte, na saan po galing yung isang baboy na namatay doon sa slaughterhouse. Kasabay po noon, meron din pong namatay na isang baboy at siya po mismo ang tumawag sa office para inspeksyonin. Sadly po, hindi na namin inabot yung inireport na namatay na native na baboy. Ang ginawa na po namin, yung mga kasamahan na apparently healthy, kinunan po namin ng blood sample. Hinihintay po namin yung result regarding that. Doon po sa may Pakol area, yung pong namatayan doon si Mr. Alan Mangiat na City Veterinary Office personnel, na kung saan po ay yung mga baboy o yung mga biik na binili niya sa uncle lang din naman niya na 500 meters more or less ang layo nung pinagkunan niya saka doon sa farm niya, ay nabalitaan po namin na namatay din po lahat yung 7 biik na pinagmulan nung baboy nung aming kasamahan. Halos sabay-sabay po nagkamatayan din nung February 21. Lately ko lang po nalaman ito dahil unang-una po yung case nung February 21, wala po sa hinala ko na indicative ng ASF yung mga biik. Dahil po nung inautopsita, wala pong indication sa organs na may tama ng ASF. Pero ganoon pa rin po, nag-collect kami ng dugo at kumuha ng mga samples doon sa dalawang biik. It turned out po na positive siya. From there on, yung pong mga lugar na apektado, nagkaroon po tayo ng massive disinfection sa lugar at sa maganda pong sitwasyon sa ngayon dahil hindi na po kumalat since then yung ating mga problema sa ASF. Thank you. Boy Rita. Idagdag ko lang para siguro dagdag na paglilinaw. Ibig sabihin may dalawang cases na na-mention si Doc. Maliban ito, wala nang iba na nai-report na nabalitaan. Maliban na lang yung doon sa may Zone 3 ng Pakol sa may Sitio Almeda. Pero ito wala pa itong resulta. Suspected ASF. So sana hindi na kumalat at sana wala nang mga dagdag pang reported cases of death na kung saan paghihinalaan natin na mayroong ASF. So, ibigay ko na po ang mikropono kay Councilor Lito. Thank you, Mayor. Maray na aga po sa Gabos. Naghahakit po ng dispensa si City Vice Mayor Nene de Asis. Po sa press con ganyan, may likit pong kasibutan ang family at may relasyon po sa sayang kumpleanyo sa aga. Si Councilor Oying man po na aki pa lang si sayang agom, kaya dati na si Councilor Oying. Kaya ako po natukahan kang sanggunian na mag-aparisir, mag-join sa imbitasyon po ni Mayor Nelson. Sa parte po kan sanggunian panlungsod, as stated sa early part kang press conference, and with our conversation early this morning after the flag ceremony with the Mayor, we will be declaring, we will be issuing a declaration sa sanggunian ng state of calamity. For the city government to immediately access yung calamity funds to help alleviate yung plight kang si mga affected na mga individuals and families sa Naga City.
this is not to create panic, but yung state of calamity is really for purposes of accessing the funds tangaring pong may release naman. Aram naman po baga ang bureaucracy sa government, and si Mayor Nelson decidido po na ma-extend tulos ang tabang na sa mga kababayan ta. So with the majority yung sentiments ka majority earlier this morning after the flag ceremony, that declaration is to be, we will be issuing the declaration by tomorrow sa regular session kang Sangguniang Panlusod. Thank you very much. Thank you, Councilor Lito. May last part ka itong kahapotan ni John, di ba? About si mga meat vendors, correct? Okay. Kasaud ma po remember na si lockdown kan abatwa for 2 weeks. Nya ko maapektuhan kay ni si mga meat vendors. Kaya tigprobaranta na an hilingon itong posibilidad na makapag-establishar nin inaapod na temporary slaughterhouse. Initially, nag-okay po ang NMIS. Unfortunately, igwa pong issuance ang Department of Agriculture na kung saan sinasabi po duman na bago ang pagbuno, kaipuhan na may clearance, kaipuhan na may findings na duman sa barangay outside of the 1 kilometer radius. Gusto sabihin itong kung magigirom-duman ta po itong 1710 protocol, outside the 1 kilometer radius, may mga orig for us to be able to subject them to slaughter. Po na number 1, clearance from the Bureau of Animal Industry, and number 2, determination na negative for ASF, itong mga kinuanan nin sample. Ang problema ta po, ninhulita nahaloy po si pag-abot kan resulta, kan laboratory testing. Mala po nga ni taini, inabot po nin sarong simana. Diba? Kung siring, garo masasayang lang po si esfuerzo. Apuera pa kayan sa pag-asigurarta na dapat dai nag-aagi duman sa determined contaminated area si mga buhay na orig. Asininuli po kaya minarahay na dai na lang po mag-establishar nin temporary slaughterhouse. Ulita 2 semana man lang ang kaipuhan na palampason. And nakiulay po kami sa NMIS na kung pwede, kung marahiman si measures na piga-undertake kan abatwa to ensure na nasusunod ta po si regulasyon pag disinfect, pag sanitize kan lugar, tibaan niya po ma-shorten itong 2 weeks period. Maging 10 days na lang po bagayan o kaya 1 week, di marhay para po sa sutuya. So yun na po yan si naging decision. In other words, nagprobar po kita na maghanap kuta nin paagi para maipadagos po si pagkatay kan mga buhay na orig within Naga City. Kaya lang mukhang impractical. Mukhang alanganin po ang sitwasyon. Kasuod ma po, inapuda na po ni Mr. Frank Mendoza, ang satuyang administrator, si Mr. Ramon Florendo, for him to be informed about this the result of the test, and for him to take appropriate necessary measures insofar as the meat area dyan po sa
People's Mall. Okay. Dahil po sarado si slaughterhouse, gustong sabihin, mayong dapat na bubunuon na urig from Naga City. Tabawal po baga itong pagbuno kung sain-sain lang. Dapat duman sa authorized area. Iyo po yung abatwa. Alagad, pwede man po giraray na magtinda nin urig for as long as itong source ka ito, itong mga authorized abatwa, authorized slaughterhouse. Halimbawa po baga, iriga. Kung hali po duman si urig, duman po binuno, dadarahon sa Naga, for as long as properly documented, pwede po yan ibenta, ipabakal. And also those frozen meat, imported meat, pwede po ito. So, dahil man po gustong sabihin, dahil shutdown ang slaughterhouse, talagang mayo na. Madepende na po ini sa kakayahan, sa initiative, kan mga meat vendors, kung kaya po nila mag-source sa paagi po kan slaughterhouse sa ibang lugar, o kaya itong mga frozen meat products from other provinces or coming from other provinces or cities. Boy Rita. Sir, magandang araw ho. DWOS 103.9 Boom FM po. Para po kay Mayor, una, belated happy birthday po. Kahapon nag-celebrate ng kanyang karawan. Kaninang umaga ho. Kahapon din po sinabi sa akin yung itong balitang ito. Kaya kahit ngayon yung atmosphere medyo malungkot. Opo. Kanina ho umaga sa palatuntunang Radyo Hataw sa estasyon namin, nakausap po namin ang ilang mga meat vendor. And ang tingin ko po, nasa labas na sila ngayon lahat. At makikipagharap na po sa inyo after ng pulong balitaan. Ang tanong nila, 14 na araw ang itatagal ng pagsasara ng abatwa. Marami ho sa kanila maapektuhan, 14 days. May empleyado at mismo yung negosyo ho nila. Ang tanong ho natin, ano daw po muna, Mayor, bago po kay Colonel Servita, ano po ang magagawa ng city government para kahit pa paano, sa 14 na araw na hindi sila pwedeng makapagkatay sa abatwa, liban doon sa nabanggit nyo na pwedeng kumuha sa ibang mga abatwa, registered, ano ho ang pwedeng maitulong natin? Nakikinig po sila, nasa labas po sila ngayon. Salamat po, Mayor. Thank you, boy. Boss. Binigyan mo ako ng problema. Ang totoo po niyan, narinig naman po ninyo, di ba? Naghahanap tayo ng posibleng solusyon para makapagbigay ng nagtatagalog na pati tayo, ano. Makapagtaonin kagianan sa Sainda. Pero alangan talaga itong temporary slaughterhouse, temporary slaughter area, di ba? Susubukan po natin na makipag-usap sa ibang slaughterhouse kay Mayor Madel Alfilor. Titingnan po natin yung posibilidad kung paano po makakatulong po sa kanila. Pero sana maintindihan na kailangan gawin po ito. At ang naapektuhan po dito ay talagang medyo marami-rami. Hindi lang po yung mga meat vendors, yung mga backyard hog raisers, ganun din. Yung mga commercial hog raisers, medyo kinakabahan na din po yan. Di ba? Mas kinakabahan po sila dahil wala silang matatanggap na indemnification from the Department of Agriculture. Di ba? Malaki-laki po yan. Wala po talagang matatanggap. At sa tingin ko, baka itong bagay na ito ang dapat tingnan muli ng Department of Agriculture. Alam niyo po kung bakit. Kasi nga, sa ibang probinsya, sa ibang lugar, nagkaroon ng ASF. Maraming mga ground zeros, nag-depopulate. Kasama sa naapektuhan yung mga commercial hog raisers. Pero walang assistance from the government.
mayroon ng ASF, di ba? Ano ang gagawin ng mga commercial hog raisers? Ayun, ibinenta sa murang halaga. Ha? Pre-process. Mga frozen products na. Siomai, longganisa, kung ano-ano. Ha? Natuwa naman yung mga pinagdahlan doon kasi mura. Ha? Yung mga bus companies naman, ay, okay lang sa kanila na may nagsakay. Ha? Yun pala, contaminated na ng ASF virus. Kaya naman, nakarating dito po sa atin. So sa tingin ko, dapat i-re-examine din ng Department of Agriculture yung kind of assistance na ini-extend po nila. Kasi kung talagang na-contain yun doon sa probinsya na yun, hindi na pinanghinayangan yung mga baboy kasi may assistance naman na matatanggap, o di walang makakarating sa ating mga meat products, di ba? Eh di wala sana tayong ASF. Apo. Wala sana tayong press conference ngayon. Wala sanang problema yung mga meat vendors. Pero haharapin po natin sila mamaya. Baka may mahanap pa po tayong solusyon kung paano po sila matutulungan. Opo. Susugan ko lang po, Mayor, yun bago po kay Colonel, pagsabihin ko ng tanong, paano daw po imo-monitor yung mga na kumakatay ng baboy, nagbebenta sa barangay? Marami rin ho dito, kanina may kagawad ng Kararayan, nagpahayag din po sa programa, ang sabi, ASF free siya, pero tuloy ang kanyang pagtitinda. So paano ho natin mamomonitor sa 27 barangay yung mga nagtitinda sa kanilang mga tahanan? Para ho kay Mayor. At kay Colonel Servita naman, sir, congratulations, sir. Ganda ng ginagawang checkpoint. Pero ang problema, wala daw po ng mga kakulang ng tao ng DA, NMIS, at the same time, ng nasa CityBet. With your indulgence, mga sir. Pero yun po yung report na natatanggap namin. Paano rin daw po talaga mapagsasabay-sabay ito? Alam natin, hirap din yung PNP. Nalagay sa balikat nila yung problema. Pero ang lagi na checkpoint naman, sir, puro mga nakamotor at hindi daw na-check din yung malalaking sasakyan. So, yung dalawang tanong, sir. Salamat po. Ang may 10 choke points tayo, no? Ang tawag namin choke points kasi pag checkpoint, may minimum requirements yan sa PNP na 8 tao, may vehicle at well-lighted area. Pero yung mga choke point area natin ay sa lugar na madilim at yung iba mga minor roads. Ang sa PNP po ng Naga City ay full support kami sa activities at enforcement ng City Veterinary, ng NMIS at ng Department of Agriculture. At tatandaan po natin yung choke point or checkpoint ay only one of the measures. Hindi lang po yun. So, only one of the measures to be undertaken para magkaroon ng lockdown or hindi pumasok yung ASF. At ang panawagan nga natin, tumutulong din ang mga barangay at may mga volunteer groups din, ano? Ang mga kabalikat, yung police hotline movement ay andyan. Pero mahirapan talaga ang buong pwersa ng gobyerno kung hindi makipagtulungan lahat, no? Marami kasing major roads ang binabantayan natin pero may mga eskinita diyan tsaka mga ibang daanan na pwedeng daanan. So dapat po makipagtulungan po tayo sa City Veterinary, sa NMIS, kung may mga report po diyan ipag-alam niyo agad sa amin, no? At hindi namin kayang bantayan lahat yan. Kailangan po namin ng tulong ng barangay, kahit yung mga sa backyard, pag-monitor. At malaking bagay pong may tutulong ng mga barangay officials, tanod, at ng mga community members na rin. Kasi medyo malaki-laki itong problema, kailangan makontain. At yun nga ang panawagan namin na tulungan nyo kami at kailangan namin ng mga volunteers na lalong-lalo na sa mga choke point at pag-monitor ng mga bagay na ito. Thank you. Mayor. Sige po. Maidagdag ko lang po doon sa sinabi ni Colonel Felix Servita Jr.
Sila po yung primarily in charge doon po sa mga choke points. Pinakiusapan po natin yung ilang punong barangay na mag-assign, magdagdag po ng tanod sa bawat choke points. Pero siyempre marami pong concern. Sana po may naka-assign. Pagdating po doon sa mga MIs, meat inspectors, kinukulang na po tayo. Lalo't may iba pang pagkakaabalahan ngayon ang City Veterinary Office at ito yung patungkol sa depopulation. Di ba? Ang choke points kasi, simple lang naman yung usapan doon at gagawin ng police. Kapag kabuhay, ibabalik, papabalikin. Kapag ka may mga meat, mga karne, meat products, confiscation. So, kumbaga, hindi masyadong kailangan yung iba pang representante na ibang opisina. Pero kung may malabo, may tanong, may issue, pwedeng tumawag. Pwedeng tawagan po si Dr. Elad at siya ay magpapadala ng MI o kaya siya mismo kung available po siya. Okay? Ngayon, balik po tayo doon sa mga meat vendors. Kung may nagsabi po sa inyo na magtitinda pa rin sila ngayon, pwede rin naman. Pero tiyakin lang na yung ibebenta po nilang baboy ay kinatay o galing sa lugar kung saan pinapayagan yung pagkatay. Again, dito sa Naga, naka-lockdown po yung abattoir. Di ibig sabihin, kung magbebenta po ng baboy, saan galing? Saan kinatay? Kung mayroon pong maipakita na certificate, galing po sa authorized abattoir, di ibig sabihin, pwede po sila na magbenta. Pero kung wala po ng ganong certificate, ang sunod na tanong, saan nagkatay? Diba? Balikan ko lang po, sana tulong-tulong po tayo sa issue na ito, sa bagay na ito. Hindi naman po pwedeng ang iisipin lang yung sarili. Di ba? Dapat iniisip din po natin yung iba. Sinusubukan po, ginagawa po ng pamahalaang lokal yung lahat na pwedeng gawin sang-ayon po sa batas. Sana naman makipagtulungan po ang lahat. Hindi po ito para sa amin, hindi po ito para sa amin ni Councilor Lito de Rosario o sa lahat ng nandito ngayon sa harapan po ninyo, para po ito sa buong lungsod. Para din po ito sa mga meat vendors. Kasi imagine kung may problema pa din tayo after 2 weeks, o di hindi pa rin sila makakapagbenta. Kaya po mag-i-stricto po tayo sa pagpapatupad po ng batas. Di ba? At sana sa loob po ng panahon na yan, ang bawat isa po sa atin ay katuwang kasama sa paghanap po ng solusyon. Hindi po magdadagdag pa sa problema. Pwede po ba yun? Pwede ba yung ganong pakiusap? Sige po. Mayor, sent by a PM before ano po si mangyayari sa mga tindang karne o mga binuno na nayaon sa 1 kilometer radius sa Kararayan, Asinpakol? Simbagon kang NMIS. Send lang po ini via private message. Unang-una po, kapag ang nasa quarantine zone, yung within 1 kilometer from the ground zero, dalawa po yung bawal, no movement of animals and no slaughtering. So kapag may na-slaughter po within that, kayo po yung proximate cause ng paglakop ng disease, kailangan po kumpiskahin yung tao rin. So, pwede pong mai-enforce yung law dyan. Violation po ng DA number 12 series of 2019 in connection with the mother law po ng Republic Act 3639 na pinagbabawal po ng Bureau of Animal Industry yung pag-move ng animals and the product. Kaya kailangan po talaga tayong magtulungan kasi kung hindi po natin susundin yan, lalo po malalagay sa malalang sitwasyon ng ating pong syudad. So yung pong mga meat vendors, alalahanin po natin, meron pong meat safety regulations. Alam po natin yung batas.
Pero kung ginagawa po natin kahit bawal, ay malalagay po talaga tayo sa peligro at kayo po yung maapektuhan sa inyong industriya. So kapag nagpilit po tayo, i-enforce po natin yung violation natin, no? Republic Act 3639, yun sa BAI po, violation din ng DA number 12 series of 2019. No slaughtering, no movement of animals, and we observe the protocol po. Okay. Joel Solina, DWKM. Ana. Myra Revilla, Radyo Pilipinas. Good morning po. Nayapot na kaya subago si yapot ko na yapot na ni Boy. Anyway, duman na lang po sa ano, may mga nadaw kaya akong interview. Paano po ang manera kang depopulation, yung kaling? Ano po yan, kukuryentehon ba? I-ineksyonan ba? May nadaw nga ni akong garuda buhay. Pigburulbong, ano po yan? May pinukpukpok pa daan? May procedure po, ma'am, yung depopulation po natin. Sinisiguro po natin na hindi natin binaviolate yung animal welfare law. So, ang ginagawa po ng Department of Agriculture is to stun the animal. So, hindi po yan pwedeng i-open sa media. Close po yan kasi po pinagbabawal ng Republic Act 8485 as amended by 10631, yung animal welfare law po. So, ang pagkukuryente. Okay, follow up na lang po. Kasi although ang kinakatakutan tayo is itong hulakit from itong sa baboy, safe naman ining kakanon kang mga tao. Ano pa ang assurance ta kasi dito man aram dyan nga ni sa na may nakalusot. Si Jen nga ni nagkakan pang baby back ribs. Sige po. So ano po ang assurance na maski makakakan kita ning African swine fever. Sige po. may na infected pero safe pa po ang tao. I-reconcile lang po natin yung notion, ano? Kaya po tayo nahihirapan sa African swine fever because of the advocacy na hindi siya nakakaapekto sa tao. Pero sa nomenclature po ng meat inspection, we do not slaughter sick animal. Lalo na po kung patay yun, di ba? Botcha po yan. So while it's not a public health issue, hindi nakakahawa sa tao eh. Kumbaga, pig to pig. Kapag kinatay po natin yun, hindi tayo maapektuhan. Pero wala po sa sistema natin na nagkakatay tayo ng may sakit. At lalo na kung patay, hindi po ba? So yun po yun. Ang sinicertify lang po namin, those healthy animals is slaughtered that pass po the anti-mortem inspection and certified fit for human consumption by the post-mortem examination po. Yun po. Thank you. Melvin Machado. Morning, sir. Sir, napon pa lang kita sa na-start pa lang ang taon 2020 sa nasa March pa lang kita and ma-declare kita ng state of calamity sa aga sa session regular kang sanggunian. May we know kumpira ang tagama kang syudad para sa calamity fund for the 2020? Ang calamity fund kang gabos na LGU man may percentage yan sa annual budget niya. So medyo dakol-dakol man siya. Pero ini kayong declaration na gigibutan sa sanggunian sa aga is to expedite pagtauning assistance o financial assistance sa maapektaran, not for anything else. Kasi we don't want to create panic na araw kanika. Kung isipin mo ba kanindo, duwa sa naman na areas ang apektado. Ang gusto lang mapabilis makomplementa sa efforts ng Department of Agriculture na while nagpa-process ang local government, matao naman ng assistance. So, iyon lang yan ang context niya. Okay. So, as to the amount na I think the city has the sufficient funds to cover assistance. Apo. Sir, diba sa declaration kang state of calamity, ang premise ko kay sir, dahil duman sa pag-declare ng state of calamity, matagama makita ng pundo kung gurano ang itatagama ta for the purpose kang SF. The declaration will just be for the declaration. It's up to the agencies to determine, subject to the approval of the city mayor, kung pira. Kasi may computation man yan. And this will be
finalize this afternoon after the 3 p.m. and the 5 p.m. meeting kung pira ang ano. So probably that will be transmitted tomorrow sa Sangguniang Palusot. Okay. Sir, follow-up ko lang. Duman sa sinasabi to, sir, na ano to, itong pwedeng akuon kang syudad itong hali sa ibang abatwa na may pagtugot itong duman sa certification kang NMIS na ang pagbinuno hali duman sa certified kang NMIS sa pwedeng i-transport outside kang sa ilang jurisdiction. Ang iriga, sir, I don't know kung nag-lockdown naman sinda. Aside from Kamsur, other provinces, sir, na provinces na pwede maglaog sa Naga, tutugutan tayo, sir. Duman sa may certification kang NMIS na AA. Sige po. Dahil po infected tayo sa dalawang barangay, si Naga po hindi pwedeng lumabas. No, opo. So si Iriga po, pwede siyang doon lang po sa kanya ang source. Hindi po siya pwedeng magtanggap ng galing sa atin, sa halip, galing sa kanila. Doon po pupunta yung meat dealer. Kung meron siyang transaction doon, meron doong buhay na baboy, doon magkatay, papasok po ng Naga. Ganon po yung ibig sabihin niya. Opo. Yung source po, importante po kasi sa atin yung traceability sa pag-control ng disease and then yung pong traceability ng food animal and the meat product po. So yan. So okay kay Mayor Merson, okay ang syudad ito pong hali sa ibang probinsya na certified kang NMIS na maglaog digdi sa syudad. Aside kang Iriga lang. Aside kang Iriga. Kung lalayo po tayo, pwede po sa Ligao. 5 lang naman po yan. Legazpi, Ligao, Iriga, and Sorsogon. Naga. Kaso hindi po tayo pwedeng lumabas ng karne. Within the 2 weeks period, kapag nag-ano po yung sample, pwede na po mag-resume. Kaya po ang ASF, early capture, fast response. Para po mapadali nating ma-resume, magtutulungan po tayo lahat. Sunny Sales. Kindly use the microphone. We're live at the city's page. Kaya lang, sir, point of clarification. Sa kanya po, gano'n lang intindihan ko, Naga lang ang nag-declare ng state of calamity. Because recently, even when the governor had a press conference, Calabanga, okay. Bako daw po na dapat ng Department of Agriculture. Yapot ko na lang po ni Seja. Just through that question, this is now the time that this should reach Malacanang and the office of the President. Because even the city is, I think, in a point of jittery on what would be the consequence of this animal epidemic. So ano pong ginigibutan manunugod dyan? Yaon po baga digdang opisina kang upaba? Yaon digdang opisina kan... because kaya I'm getting the impression that the Department of Agriculture is, trying to tell the public na kayang-kaya tani. Can we, the congressmen, can we appeal to them to have a special fund from the President to intervene? Because from this point, what we're saying is that kadakul bayadan not only the 5,000 pesos that will be paid to the small racers, backyard racers, but basically the big-time commercial racers in the province and elsewhere in the municipality. Sige po. Ang usapin po ng African swine fever, hindi lang po sa Naga. So from Region 1 up to Davao Oriental, may African swine fever na. Actually po, nahuli yung Bicol magkasakit Kaya po, ito po ay, na-address na po to on the national level. Ang move po ngayon ng national with the local ay to fight African swine fever po. So naka-in place na po yan as early as September last year, 2018, nang i-pronounce po ng Department Secretary na we have African swine fever, ready po yung department to respond. Yun po. So yung indemnification fund, yun po na-assess, meron po silang pinalabas na circular on that. And then with the LGU response po sa ganito pong animal disease emergency. Specific na meron po bang direct na pronouncement si President on a particular budget or
you know, for the intervention of ASF throughout the country? Sa DA admin order, exact number, nagpalabas na po yan ng, let me quote lang po the exact provisions of the law for that, yung response ng DA. Sige po, habang hinahanap po ni Ma'am Emily Saulon yung particular provision po ng administrative order. Immediately after na magpalabas po balita at ma-confirm po ng Secretary ng Department of Agriculture na mayroon ng African swine fever sa bansa, and that was September, tayo po ay nagpalabas ng executive order. Among others, creating an African swine fever task force in accordance with the instruction of the Secretary of the Department of Agriculture. Kaya po, kung tutuusin, as early as September, parang handa na po tayo. And it took how many months bago nakarating sa atin? Parang ilan ba? About 6 months? About 6 months? Pero nakalusot talaga dahil doon sa mga meat products. Di ba? Yun ang sinasabi natin na parang salarin. At narinig po natin kanina from Miss Emily Saulon na halos sa lahat ng probinsya sa Pilipinas, tayo sana yung wala. Tayo na yung pinakahuli Di ba? So, ibig sabihin, maayos sana tayo. Wala sana tayong African swine fever had it not for this meat products. At any rate, going back to your question, Sunny, ano na ba ang parang ginawa ng Malacanang? Yun na, yung through the Secretary ng Department of Agriculture. But I learned 2 weeks ago from Mayor Imbot Angeles of Bombon na ipinatawag daw sila sa Malacanang. Di ba? Including Governor and Mayor Severo. So kasi sila yung mga naunang munisipyo na tinamaan po ng African swine fever. So mayroong ginawa. Ibig sabihin, concerned po yung administrasyon about the widespread, the spread nationwide and in our place of the African swine fever. Sige po. To quote po yung exact na ginawan po ng Malacanang, Executive Order number 105, creating the task force po and addressing to prevent the entry of animal diseases, containing and control the transmission thereof, and address issues relating thereto. So, yan po sa yan ni President, February 21. 2020. Yan na po. And good morning, sir. Good morning, Mayor, and syempre sa lahat ng andyan. Sir, yung tanong ko lang para sa NMIS and syempre sa siguro City Veterinary Office. May paraan po ba para mailabas ng mga hog raisers yung mga baboy nila or bawal talaga pati yung mga nasa labas ng 1-7-10 kilometer ng ground zero para madala nila dun sa mga accredited slaughterhouse? Paraan. As of now po, dahil infected zone tayo, no movement
wala pong lalabas. Dahil po, ang pinagbabawal po ng Republic Act 3639 ng Bureau of Animal Industry, yung mga infected areas cannot go outside the locality. Baka naman po tayo, remember po yung African swine fever, ang carrier po ay yung bahayop, yung tao, yung vehicle, and then yun pong mga infected feeds, and then yung mga iba pa pong naging agents niya. So ang kailangan po talaga, i-observe natin yung lockdown period, and then pwede lang po tayo mag-source out. Doon ka po galing sa walang infection, papasok. So kaya po yung mga choke points po, sila po yung in charge sa pagpasok at paglabas. So even yung mga nasa labas ng 1710 kilometer, basta within the city, bawal lumabas? Bawal po, lalo pa ho na sa Bureau of Animal Industry, ang City of Naga po, red zone. Pag sinabi po sa National Zoning Movement Plan on African Swine Fever, a red zone locality cannot enter an uninfected area. So kaya po, hindi po yun makakalabas ng probinsya. Dito pa lang po, sa May del Rosario, sa Palestina, nandyan po ang choke point ng Kamsul. Paglabas mo po ng Pili, hindi ka po papasukin ng Baaw. Hindi ka papasukin. Lahat po ng LGU naka-checkpoint po on the African swine fever. So Okay. we are regulating the movement. Isa po yun sa paraan para makontrol ang African swine fever. Regulate the movement of animal and its product. Regulate the movement of the vehicle. And the dealers po, hindi pwede pong makapunta sa iba. Follow up lang po para sa Task Force ASF tapos kay Colonel Servita na rin. Sir, may lahat ng types po ba ng vehicle is subject for flagging or may certain types lang? Kasi nung isa po, bumiyahe kayo papuntang Naga, may mga ay papuntang Albay, may mga hindi naman hinaharang. So, lahat po ba subject? Lahat subject pero visual visual inspection. Although pagka may specific information kami na private vehicle, na-flag down talaga yan. At yung mga delivery bound, at yun din ang ng mga meat product, close ban, yun din ang regular nating chine-check. Pero definitely, kahit private vehicle, ay chine-check natin yan visually. So, sa terminal, sir, may naka-standby po na nagbabantay para sa yung mga balak na sumakay ng mga public utility buses. Sa public utility buses, nakaupo po yung Bureau of Animal Industry, yung quarantine po natin. And then meron po si Sir Officer po doon. Okay po. So last na lang po para kay Mayor. Mayor, nung sinabi mo po na imported frozen meats, imported from other provinces or from other countries ang papayagan? At haliin po yung mga hindi papayagan na makapasok. Thank you po. Imported from other countries o kaya galing sa ibang probinsya for as long as kumpleto yung dokumento. Okay. Hello po, good morning. Janessa Sabilla from Brigada News FM Naga. Haputin mi lang po, hello ma'am, sa info so disposal site and si Isay at ano po ang mga dapat na i-disinfect sa Bagibo po kayo. Kasi po may mga naghahapot, paano kung digdi sa lugar may darahon sa mga orig na ito? Posible ba ito na makahawa din duman sa ataman po nindang orig? Ilang po, thank you. Itong disposal site within the 1 kilometer radius, dahita na po paparayoon, tangani dahi na po maapektuhan si ibang lugar. Dangan ang authorized lang po within the disposal area, itong depopulation team, si grupo po ni Dr. Elad. Dapat maging maingat po kita duman, sindalan po si authorized takong kadakol na tao na madyan, chances are baad later on sinda si maging carrier. Kaya man po, base sa regulasyon, si mga may extra measures na undertake, including quarantine, kaya itong unauthorized persons na magpirit na magduman. Okay? So in other words, may mga security personnel man po na within the area. Ang maka-coordinate po kayan, si Dr. Junius Elad. Last two questions, Melvin Machado, follow up.
Follow up ko lang, sir. The last time na magkayo kita ng interview, na ang Barangay Health Emergency Response Team ginagamit na para mag-survey kumpara nag-aataman ng urig sa siyudad kang Naga. Do you have the data, sir, kumpara ang mga backyard hog raisers sa Naga? Thank you, sir. Okay. Si Pamayo kay itong mga Barangay Health Emergency Response Team ang sabi ta si mga punong barangay. Insofar as Pacol and Kararayan are concerned, again, during the meeting yesterday, yaon po si Kapitan saka si ibang concerned barangay officials. Ang nasabi po sa kuyang figure within the 1 kilometer radius, dahil po nga ni si dapat na yaon sa inda for the entire barangay, and considering na daiman gabos nakapalaog duman sa 1 kilometer radius, estimate lang po sina itao sa tuya between 500 to 1,000. Si confirmation po kan eksaktong numero within the day. Okay. Igaw po ning may kahaputan. It's already 10:18 in the morning. Thank you very much. That ends our press conference on ASF.